Okay, karon nga natay budyong. Dako kay ni siya. So dako kay siya na budyong kay mo nang katong i-blow ba sa mga kaparentihan. So mo ni ang unod. So mo ni ako ang lutuon ro. Ato ra ning kumutan na to gasin unya ato ang butter garlic. Okay? So ato sa ning iwaon para kanang bite size. Kuha ta o namas kay para ato ang butter garlic. So apos so welcome to Elmer Shock's Kitchen. So preheat natin yung kalan. Mas preheat, mas okay. Okay? Then for today's menu is ito, budyong or yung malalaking seashell. Hindi ko alam kung illegal pa to pero budyong or ano. Kasi nakabili lang tayo kasi bininta ng budyong. Okay? So first is i-preheat natin para ano. So konting mantika just to check to season the pan. Season ng pan. And then meron tayong onions. Wait lang guys. How to check this out. Onions. Oh! Ano na, mainit na. So, grab na natin yung onions. Don't burn the onions. So, i-preheat lang. Kaya pini-preheat natin. Yan. Para mas malasa. Tapos, lagyan natin ng butter. Ayan. DIY yan ha. DIY. Woo! Ang bangors ng butters. Lagyan ng garlic kasi target ito is cheesy garlic. So, yung is parang scallops. So, ano na yan? Season. Wait lang. Basta don't burn the garlic. Ayan. Amoy na amoy. Garlic. Then pwede na natin ihulog yung ano, budyong or yung main. So ano yan, mag watery. Cameraman. Water rin eh. Okay. So squeeze lang ng ano, lemon. Tapos lemon, additional lemon, be. Yan na. Okay? Lang guys, okay. So fresh lemons. Squeeze. Okay. Increase na yung heat. Lemon pa na, tapos lemon, tapos kuan, pang season na to is patis para lumabas yung asin. Okay. Okay pare, tingnan natin pare oh. So, kumukulo na. Tikman natin yung sabaw.
So, lagyan natin ang freshly grind pepper. Okay. Freshly grind pepper. And cheese. Para garlic cheese. Be, excuse ha. Grind lang mga. Oh la la, delicioso. Then put little sugar para mas matamis. Be? Moment of truth. Alamia. So after few minutes, so naluto na ang bujong. So no, creamy, spicy, sweet bujong. Kuhan siya, pero mausap ra. Okay. Nya, saya approve, saya review. Atong distingan ng bujong. Rubbery siya. Nga akong sauce kay tamis-tamis. Nga sakto ra pud kay pagka-cheese nya. Gibalanse sa asukal gamay. Ang tamis siya. Ano bujong? Dako sa kanyang shell, inani ni kadak ang shell ani. Kuan kay kas kay rice ni kay yang sabaw tamis-tamis man jud. Presko kay ba? Mahal ang kilo niya. Sa 250. Ya, kabot usa kay ipapahurot man ta to. Okay, so cooking.